Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Uy! Nag-viral ang isang bride matapos itong na-shock dahil walang nag-attend sa kanyang kasal. Naging heartbroken si Kalina Marie nung pumasok na siya sa venue ng kanyang kasal matapos hindi sumipot ang kanyang mga guests o mga bisita sa araw mismo ng kanyang kasal. In-explain niya na nag-imbita siya ng 75 katao through digital at nagpadala naman siya ng physical invitation sa 25 pa na katao para sa kanyang masquerade-themed wedding. Ngunit kinalulungkot na hindi sumipot ang mga bisita habang sinasagawa ang pagmarcha ng mag-asawa sa nasabing venue. In-explain pa ng social media user, 9 years na silang magkasama, 4 na taon na engaged, na delay lang ng dahil sa pandemic. Pinuspone nila para magkaroon ng mga bisita, subalit hindi pa rin sumipot ang mga bisita. Ikaw, kabisyo, naimbitahan ka ba? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay, basic! Morning call! Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! Na kailangan kung maunahin, di naman ito karera. Pwede magtahan. Thank God it's Friday! Well, today, November 15, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang pambansang angkol. Hindi yan uma-absent sa mga kasalan para mag-sharon. Angkol Dago! Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Present din sa mga kasalan dahil siya ang host. Tita Tanya Chinita! Dagan salamat. Hello, Mang Kanor. Good morning sa iyo, Mang Kanor. What's up? Ay, good morning, mga Morning. kabisyo. And sa mga ikakasal dyan, best wishes. Best Best wishes. wishes. Best wishes. Best wishes. Ganun talaga. Good morning sa inyo. Wala na kasing nagpapalambot ng dila ko eh. Basic. May alam ako, pwede pakuluan yan. Diba? Parang karne ng baka. Patay. Patay. Pero nakakalungkot yan. Parang kahit hindi nga, lalo na yan kasal, na special occasion, at kahit nga birthday mo na nag-invite ka, di ba? For example lang, 60th birthday, mga highlight 50th birthday. Tapos nag-invite ka, tulad nito, kasal, walang bisita. Ikaw, Tits, anong mararamdaman mo? Ganun ba? Kawawa. Hindi, ini-imagine ko, Wala pa pala. nag-imbita ako, tapos walang dumating. Pero may ninong-ninang na naman na dumating, di ba? Okay na yun sa akin dyan, mga abay. Okay na yun. Okay na yun sa akin. Okay. So, paano pag kahit ninong, dalawa lang yung sumipot, isang ninang, isang ninong? Parang may pagkukulang sa part ko. Oh. Hindi ko pwedeng isisi lahat sa sa bisita. Baka meron akong pagkukulang sa pag-iimbita. Kasi sa Pilipinas,
Kahit hindi ka nga iniimbitahan, dumadating nga, di ba? Sa Pilipinas yun eh. Kahit hindi Saan ba yan? Nag+1 pa. Saan ba yan? Sa ibang bansa to. Ay, kasi dapat dito siya naghanda kasi. Ayun Kung siya. dito kasi siya, kahit wala siyang sabihan, bring one, May +1 pag pa. nag-invite one, +1. bring 10 ang Pilipino, di ba? Ubos agad ang isang lechon. Totoo Diba? yan. Imagine 5 people lang nandun sa venue. Ha? 5 people sa loob. Siguro yan, yung spinner, yung host, tapos yung Yung catering. catering. Wow. Alam mo, okay na yun sa akin na siya masad. Although, medyo devastating, Oo. nag-ready ka. Sa tingin mo, At least may 6 months kayong pagkain. Patay. Diba? Imagine may minudo ka sa rep mo sa loob ng 6 na buwan. Init na lang kayo ng init ng ulam. Sabi puro minudo. Diba? Nakakalungkot. Lalo na sa mga special occasion, lalo na sa kasal. Pero saan ka mas malungkot? Yung walang nag-attend na nag-invite ka naman or hindi mo in-invite pero ang daming pumunta. Ganito yan, context din yan. Sa Pilipinas kasi, kahit hindi ka imbitang pupunta, kasi lalo pag sa bahay. Alam mo na yun eh. O sa baryo, nasa baryo. Ganun talaga sa Pilipinas, inimbitahan mo lang yung tatay, buong mag-anak kasama. Ganun talaga, masaya yun. Festive talaga tayo kasi, maghanda. So okay na yun. Kahit Okay na yun. mauubos yung pagkain, basta naubos. Yun naman ang purpose ng handa eh. Yun. Ano ang purpose mo ba? Magtira ka ng Dapat kasi mag-sharon ako eh. Ha? Hindi sa Pilipinas, alam mo masaya. Alam nang naghahanda na may magsasarong, kaya nagluluto talaga ng pasobra. Kasi ganyan kami pag naghanda, may nakatabi kami sa ilalim ng papag na pang balot sa mga kamag-anak. Paano yung hindi pa nag-umpisa? Hindi pa nga nagdasal ng Blessed O Lord? Yan ang kakatayin. Nag-sharon na. Yan ang kakatayin. Yung mga pumapasok ng kwarto. Yung chismosa. Yung baboy. Yung lechon. Diba? Nakainis yung mga ganyan. Ang crispy ng balat. Ng lechon. Ng chismosa. Bakit iisa yung hulma, no? Ng lechon. Ng chismosa. Pinatong sa misa. Yung lechon. Yung chismosa. Pinakagat ng apple. Kagatin mo to. Yung lechon. Yung chismosa. Para manahimik. Yung lechon. Oo. Diba? Ang taba eh. Yung lechon. Yung chismosa. Patay. Diba? Napaka-racist mo. Sa chismosa? Lechon. Bakit isa yung hulma ng kilay? Guhit Ng chismosa? ng lechon. Hindi na. Dapat na sunog na yan pag luto. Yung kilay nasunog niya. yung kilay ng lechon? Yung chismosa. Yung kilay niya, kilay 2,000. Ng chismosa? Sa lechon. Sarap niyan isaw-saw sa Mang Tomas. Yung lechon? Yung Naiinis na ako. sa chismosa? Sa lechon, nakaka-high blood. Yung lechon. Yung chismosa. Hindi pa nakaka-toothbrush, nasa kalye na eh. Yung chismosa. Sumagot ka! Sino? Parang kakainin mo na ako. Yung chismosa! Iwan ko sa'yo. Durok, si Derek. Ako yung sumagot. Si Derek Pilgrims. Derek Pil. Durok tuloy na sabi ko. Uy, ano durok? Derek. Yung Stand by, mamimigay kami na 2,000 mamaya sa ating love dose. No Boundaries, good morning kay Ray Abat and Mark 14 ng Suzuki Motor Philippines. And syempre, special shoutout sa mga boss ko dyan sa Suzuki Motor Philippines. Good morning. Si Sir Noel Villapando, Ma'am Edeline Lanilia, good morning. Ma'am Mikey, hello, good morning. Good morning. Uy, may handa sila kung magkain sila ngayon. Yung sa ano? Nang lechon? Ang chismosa! Ito mga 90.7 Love Radio! Kailangan pa mag-lechonin yan! Ay, dapat na yung
chismosa! Basic! Yung basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!